Binaril ng pamangkin ang sarili nitong tiyuhin dahil sa pagsita nito nang aakyatin niya ang puno ng mangga sa may barangay Dalagsaan, Liba, Kawaklan. Kinilala ang biktima na si Michael Ventura, 45 anyos, habang nakilala naman ang suspect na si John Ventura, 20 anyos, kapwa residente ng nabanggit na lugar. Ayon kay Police Lieutenant Ronald Macario, Deputy Chief of Police ng Libacao PNP, binisita umano ng biktima ang kanyang taniman, ngunit naabutan niya ang suspect na nasa itaas ng kanyang tanim na puno ng mangga. Dahil dito, sinita niya ang kanyang pamangkin dahil sa pag-akyat nito na walang paalam. Bumaba naman ang suspect at binaril ang kanyang tiyuhin gamit ang isang homemade shotgun na kanyang dala-dala. Nagtamo ng tama sa kaliwang balikad ang biktima pero nakatakbo pa ito at nakahingi ng tulong. Kagad naman itong isinugod sa Libacao Infirmary Hospital para sa paggamot. Samantala, tumakas naman ang suspect matapos magawa ang krimen at sa ngayon ay patuloy pang pinaghahanap ito ng mga otoridad. Balita Regional mula dito sa probinsya ng Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.